lang pala to sa malakas kumain. Pag mahina ka, wala nang matitira sa'yo. Lap type talaga tong dalawang to, guys. Swerte ni Kuya, siya yung nauna. Hoy, magdandahan lang daw kay Bernie Santo dong. Bakit? Bernie Santo, huwag kang tanga. Dandahan? Lakas dumaan. Dandahan lang dong ba? Dandahan lang. Hindi dong. Bang, makanyan ka. Puasa rin dong, puasa. Sarap ng kain ni Kuya. Galit na galit na si B-Max, hindi pa siya nakapagpataya ng battle. Abos na yata yung pagkain. Sige Kuya, kainin mo pa, damihan mo pa. Makanyan lang. Nang maubos mo lahat, Makanyan lang. wala nang matira. Hindi man niya pwede ay. Hindi ka naman, matayo man to. Patikim daw dong. Kunti lang ba? Magtikim lang ako. Tumbuan. Mamaya, maka. Sos. Magdandaan lang kasi. Ay, hindi ba magtayo? Mumbuang. Hindi talaga dong. Alam mo dong, Bernie Santo ngayon dong. Na dapat ano ka sa pagkain. Hindi yung magbilis ka magkain. Buang ka. Daw, trying hard B-Max, galingan mo nang makakain ka rin. Ubos na yan dong talaga dong. Hindi pa ako makatayo dito dong. Para ka mo. Bililin mo! Magdandaan ka kagad! Buwang! Ganyan! Lima, kami ang magandang tao. Sus, dong, magdandahan lang yun dong. Ginoo ko dong, matayo. Dong, pwede naman na magdandaan. Kay matayo man to, maghintay ka. Kailangan ka ako! Ayan, konti na lang talaga. Nangalahati na si Kuya, oh. Ano ba ka diha? Buom sa wakas, nakapatayo rin. Yan, konti na lang natira sa kanya. Subscribe to B-Max TV for more funny videos like this.